Nakikita niyo po ba yung kambal? Ayan o. Pero principal pa. Nagpa-vlog ka din. Nagsasalamin. Hey guys. Yung mga nasa harap, hindi ko kayo update. Ito lang actually yung ano ko dito, kaya ako sumama. Makapag-vlog nga sa Alaminos. Hindi talaga ako mag-a-assist. May nagmo-moment sa likod namin kasi dinadamdam niya yung tugtog. Kasabay niyang dinadamdam yung bagong bunot niyang ngipin. Master view, ito yung slides na nakikita ng teacher. Dito rin yung view na pwede kayong mag-edit. Okay? Yan, parang hindi naka-display lahat. Paki-maximize ma. Ayun! Okay? Lahat po to, so, dalawa po. So normally, ano yung nilalagay natin sa ating title slide? We have text. Tama ho ba? We have pictures. Tama ho ba? Sunod-sunod. Okay, so meron po kaming type of question dito. Ma'am, paki-type po. Apply. Okay. Nasundan po? Uulitin po natin kasi meron pong mga hindi nakasunod. I welcome all of you to this project, this advocacy, OER, Open Educational Resources. We in that ed should move forward. But in order for us to move forward, we need to develop and enhance our skills first. Sabi ko sa kanya, Diretsana, papalpa ka dyan. Dahil ang plano mo ay parang iniiwan mo ang puro. Ay papalpa ka dyan. Dahil kung puro hardware, hindi mo ini-empower ang puro, walang mangyayari dyan. At Swerte po dito sa table na to, pero wala akong parapol eh. Good afternoon po sa ating lahat. Masasabi ko lang po, maraming salamat po sa seminar na to. Marami po akong natutunan at share sa mga learners ko. So dahil yan, so kailangan din po natin makisabay sa kanilang henerasyon. So dahil yan, sa pagsasabay, sinabi natin pagsabay sa henerasyon na yon, so ito po yun. Ito po yung training na yon. Diba? So ibig sabihin, hindi na si learner ang advance, pati na rin si teacher. Merienda time. Madam. Sopa.
Siopaw. Ay, ito pala siopaw. Siya po yung mukha ko. Siopaw. Siopaw. Yummy siopaw. Merienda. Seryoso sila sa... Oo, alam mo naman ako. Siya po ang ating Miss Tonsillitis 2019. Sir, Ito yung bagong laptop. di ba po? My new laptop. Thank you, Darwin, for the new laptop. Yung habang ginagawa niyo yan sa camera, nakaproject pala kayo doon. Ay, wow. Kumain na po kayo. Oh my God. Tapos may ano pa, DepEd. Nagpa-plug yan sa... Sir, magaan po siya sobra. Thank you, DepEd, for the executive laptop. Yung unang plinisa, hinawakan ko hindi umapit yung Nakikita niyo po ba yung kambal? Ayan o. Ay, sorry, ito pala yung kambal. Sorry po. Hello po. Kamusta po ang experience? Okay naman yun. Nagsakta mo na sa likod. Oo. Ma-monetize yan, pasalage ka. Mahirap mag-monetize. Ay, hello sir. Kamusta po ang experience dito sa Alaminos? Masaya. Masaya. Okay. Siya po ang aming, hindi ba ako makita? Patita naman ni Sir Alvin. Siya po ang evolved form ni Sir Alvin. Siya po si Sir Mark. Kapangalan ka pa tayo. Thank you, sir. Sa akin po yan. Ayan. Oh, video na lang. Para may dagdag ko. Ang ganda sa Alaminos. Pasyal ka? Nakapasyal ka na? Sir, ayaw ko mag-picture kasi sir. Video na lang sir. Thank you sir. See you po sa Advance OER. Mag-e-enemies tayo. May kadugtong pa yun sir, yung Moodle. Meron pa ba bukas? Hindi ko, syempre sir, magpapahumble muna. Pasok ka na! Pasok! Welcome to me. Sana hindi mo ako nakikita. Ewan ko. Madali, higa. So, as you can see, meron ako ng luggage. Okay, maraming salamat po. Ay, may gas tayo dito. Q&A na po ito, Q&A. So, for audiency. Ito po yung aming speaker kanina. Yan. Yan. Ito po ano na yun. Palibas yung bara. Ano yan? Ayan mga kapatid. Say hi. Pagod si Ma'am Jess. Ma'am Jess. Kumakahay kayo, parang ngayon lang tayo nakita-kita. Ito na. Ang pag-asa, naka-aircon, pero yung pinto. Mapag-edit na mamayang gabi. Okay, so ito yung view sa rooftop ng tinutuluyan namin. Ay. Nakikita nyo doon 100 Islands.
We're here. Kapawad ah. Alam mo may, galing ako dito eh. Galing ako dito. Sir! Roldan! Sir Roldan! Sir! Yun, hindi ko nakacheck. May rooftop pa ata sa, nahagdan din. Yung ano. Dali! Makakabay ka. Dahan-dahan talaga. So, this is OER. Ganda ng light. Ayun po. Siyempre, iikot yan. Akala ko naman picture. Nagbe-picture na. Nagbablog ako. Mauna ako para makita niyo sa bedroom. Yung kasama namin, siya po yung magbabantay ng gamit. Naiwan niya siya dyan. Tara na. Wala nang sumunod ah. Nahiya talaga ako sa mga original na sapatos. Tunog na tunog. Ayan na po. Ito po yung first speaker namin kanina. Ang aming pinakamamahal na PDO. Ano hindi sabi ng PDO? Oo. Tapos yung susunod doon kayo ng bahala. Ay, lubat na ako. Ito po yung sexy ko. Sana hindi na namin. Lubat. Mag-catch ka na. Ano masasabi niya? Ay, masisingot ka na. Ay, hindi po. Public display of reason. Ay, reason. Lalakad na lang kami. Lalakad na lang ito. Ayos lang yun, sir, para matapat ay mabawas yung taba. Ano gusto kong i-mention? Ay, bakit mo tinatago sa akin yung camera pag sinabi ko? Hindi, ayun. Edit ko ito mamayang gabi. Ay, wow, ikaw ang bida. Nagbibideo na to? Ha? Nagbibideo? Oo. Diyan na nga, baka mabulog. Welcome to Alaminos. Upoy na po tayo ng Alaminos. Welcome to 100 Island. Hello, sir, thank you po. Thank you, sir. Akala namin didiretso niyo sa unang island. Ito na yan. Ito ba yun? Oo nga naman. Ayan, ito po ang patunay namin nasa Alaminos kami. Yan, oh. Ay lang kayo. Ayun, may akit naman. Sila. We're here at Alaminos City wherein you can see the haunted island. Effort ah. Vlogger na vlogger ang dating mo din ah. Dali Ma'am Grace, pabidi lang ako. Nakakanawa, 2, 3, yes, 1, 200. Pag-sandalo tayo dito. No? Kasama ko pa. Wala ka sa free. May Chris the Redeemer din sa 100 Island. May Chris the Redeemer din siya. Ito po yung miniature kasama ang mga koi fish. Talikod pa rin OER. Sponsored by OER. Grabe ang test natin ito. Zipline. Saan? Yan ba yun? Yung island to island na zipline. Alam brillo. Grabe naman. Ito lang yung first time kong mawitness in the history. Close up po ng isang solar eclipse. Yan. Joke lang. Joke lang. Alam nila yan. Ang tawag po dun, solar eclipse of the heart. Ilaw kami siguro. Bababalik tayo. With raw view. Sila po ang aming... Alis na kayo. O, parting message. Ano ba? Goodbye message ba? Bukas po ulit. So ngayon wala na sila. Uuwi na ka. Doon tayo. Saan? Sa shore? Sure. Sure. Yung hiya kasi ako dun sa iPhone. Hindi ko alam. Pasakay na daw kami. Pero hindi ko alam kung gano'n sasakay. Sasakay daw kami. Tawat nila 1.8. 1.8 ba? Depende sa bangka. Paano pa ganyan ang balsa? Lamo. Na ano? Pero yung ganyan. Magpapagod na dalawang matang cellphone umada. Nanginginig-ginig ka man. Ayan na guys. Pasensya na, madaling yung ano ko. Uy, sama ko. Tama na sana. Naka-timer pala eh. Magalaw na. Ipagod daw. Tapos may mga ano, 7 o guys. Nabot na kami ng gabi. Dito tayo sa... Saan? Yung ilaw. Ay, dito daw yung ilaw.
Picture daw muna. Oh, ano? Parang hangin. Hangin. Oo. Uy, pang-ending ko ng first day na vlog ko. Mag-ano naman kayo. Kamusta naman ang experience? Masasaya ang taga-Alaminos. Wala kaming kino-compare, hindi kami nagko-compare. Pero nasabi lang namin. Pero masaya sila. Hindi siya, sinupo. Ito na lang muna. Eating time. Ang bibi. Kung nakaluna naman yung brightness ko. Okay, kain na po. Eat na. Meron kami. Basta hindi ko mag-identify ng food. Sa ate ba yun? Oo, kasi dapat aabot pa yan ng ano. Hanggang dito ata sa last. Yung feeling ko dapat kayo lumalabas sa tubig doon sa taas. Parang fountain style. Ayun na. Meron po kaming panukat ng tubig. Siya po yun. Wala ka na. Wala kaming stick siya na. Ayan. Ayan. So, naulit na po yung aming taga-sukat ng water. Ano yun ba? Siyempre mag-a-adjust yung temperature ng katawan. Sige na. Ingat, baka matanggal yung short, ha?